Hello guys, welcome back again. Now, tuturo ko sa inyo kung anong ginagawa ko pag yung mga anak ko may sipon at ubo. Pinaiinom ko lang sila ng herbal. Come. Dito tayo kukuha ng gagawin kong herbal para sa mga anak ko. Yan. Wow! Guyabano leaves. Kukuha ako ng 25 pieces na leaves ng guyabano. Ito na guys, 25 pesos. Tinanim ko yan. Marami na ang narbis ko siya ng guyabano. O diba? Yung mga anak ninyo, huwag niyong ipasana sa antibiotic. That's herbal. Meron ako ditong manchanitas. Mga tinanim ko. Happy New Year guys. Now, hugasan natin. Hugasan muna natin guys. Yung mga dahon na kinuha natin. Sa isa para matanggal yung niya, dumi. Ito na siya guys, linisan ko na, hinugasan ko na. Lalagyan natin ng tubig. Mineral kasi inumin ng mga anak ko eh. Pinuno ko na para mamayang gabi din. Diba? Sinundihan ko na. At hintayin ko na lang kumulo siya at magkulay yellow yung tubig niya. Depende lang sa inyo guys kung ilan yung kadami yung gagawin niyo. Okay guys. Nahisain ko na yan. Depende lang sa inyo kung ilang gusto niyo ang guyabano leaves ang ilalagay niyo. Kasi ako, mayroon naman ako ditong puno. So, 25 pieces kasi tatlo sila para mabisa. At saka, ako din umiinom kasi breastfeed naman ako para madali. Kasi pang-apat na araw ko na to pinainom sa baby ko yung may sipon at ubo. Pero ngayon, siya inuubo. Yung sipon niya, na lang, minsan-minsan na lang ko siya nakikita. Kaya mabisa talaga pag herbal. Guys, kumukulo na. Ito guys, mukhang okay na siya. Patayin muna natin. Guys, kukuha na ako para mamaya. Para pag inom ng mga anak ko, hindi na mainit. Kulay yellow na siya. Tapos ngayon, kukuha ako para sa akin. Yung ginagawa ko siya ng tsaa. Sa umaga. O diba guys? Hindi naman siya mapait. Hindi siya matamis. Pag yung anak nyo, yung baby nyo, hindi niya gusto at hindi siya umiinom sa baso, i-dropper nyo para makainom siya. Yun lang kasing ginagawa ko. Ang bata ayaw uminom ng guyabano leaves. Da-dropper natin. Dropper. Lah, di bata. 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 Asay good pagsalida. Tilig-tilig. Nam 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 nam. Iya mga Aba. Butang ito. Yang yes. Sapa. Nam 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 nam. Yang
Nam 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 nam. Bye bye. Bye bye. Nam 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 nam. Ngayon guys, titikman ko na yung ginawa kong herbal. Kulay, ano na siya? Kulay yellow. Mainit. Para lang siyang ano, hindi. Yung Lipton kasi mapait. Ito, para lang ano, tubig, may nanam konti. Pero okay naman siya guys. Maraming benefits ito. Kasi ikaw lang gagawa at alam mo na malinis at walang chemical na halo. Diba? Herbal na, nakakagaling pa, masarap pa, tsaka pa. Saan ka pa? Dito sa Pinas. Let's coffee. Coffee Guyabano Lips. Okay guys, thank you for watching. Sana mayroon kayong natutunan sa akin ngayon. Happy New Year sa inyo. Salamat sa mga sumusuporta. Salamat sa mga bagong subscriber ko at mga new viewers ko. At bago pang viewers at bagong subscribers. Thank you very much. I love you all. Don't forget to like and subscribe my channel. Thank you very much. Sana nag-enjoy kayo.